Maayong adlaw. Welcome na sab sa atong programang Baruganan diin atong hisgutan ang mga isyu sa katilingban, ang mga pangitabo sa nasod Pilipinas. Tong tukio ng mga isyu nga sa politiko, unsa pa ng mga korupsyon dihang dapita. So naarapod tay laing dakong isyu nga mibuto gikan sa sulod sa pamilya Marcos. Gikan kang Senadora Amy Marcos kontra sa igsuon nga si BBM. Giingong adiksyon, droga sulod sa Malacañang, marijuana sa pamahaw, ug karon nitubag na pud ang palasyo. Apil pa nang lupad na pud ang mga bayarang vloggers nga naninguha nga i-brainwash ang katawhan. Kini sa Baruganan Podcast kung asa ang kamatuoran dili bayran, dili pugngan ug dili hadlokon. Atong tanawon ang video nga gipagawas ni Amy Marcos sa panahon sa rally gabi no sa Quirino Grandstand. Napakahirap po ang pumunta, tumayo at magsalita sa inyong harapan. Pero noon pa man, alam kong walang madali kapag ikaw ay Marcos. Nanginginig ako at ang aking boses, hindi dahil ako'y natatakot sa inyo, kundi dahil nalulungkot po ako. Ipagpaumanhin ninyo kung sa gitna ng pagsasalita ko, ako'y hihinto, hihinga dahil sa bigat ng aking kalooban. Kuyawang Amy. Pero hindi yan ang dapat kong ihingin ang paumanhin. Hindi yan ang kasalanan ko sa bayan na dapat ihingi ko ng tawad. Narito po ako dahil sa tawag ng Iglesia ni Cristo para sa transparency, accountability at hustisya. At dahil sa tawag ng sarili kong konsensya, bilang senador, bilang kapatid, bilang Pilipino. Grabe ang pasumbingay ni Senador Amy Marcos. Kini nga video, panahon ni gabi sa rally nga gibuhat sa Iglesia ni Cristo sa Quirino Grandstand. Ang iyang pasumbingay sa iyang igsuon nga kumbaga gusto niya nga transparency gyud, no? So atong tiwason atong video. Bata pa lamang kami ni Bongbong. Alam na ng buong pamilya ang problema sa kanya. Grabe ang mga tao. Sa totoo lang, mababasa naman ng lahat ang mga testimonya ng aking ama patungkol sa kanyang ugali at gawain. Noon, dahil may tatay pa kami, hindi ko pa siya responsibilidad. Noong tumatanda, ay mas naging nakakabahala. Batid ko na nagda-drug siya. Agoy. Nagda-drug siya. Uyo, maawa mga tao. Halos mangampak na. Nalaman ko at ng pamilya. Nalaman ng pamilya. Seryoso ito. Pastilan. Minsan, kami ng Presidential Guard at Metro Gompa ang naglilinis tuwing nagpa-party po sila. Namuhay kaming magkakapatid sa ibang bansa. Kami-kami lang. Kinumbinsi ko pa si Bongbong. Pakasalan mo na si Lisa. Naisip ko noon, kapag nag-asawa siya, malalagay na sa tahimik
at magkakaroon ng direksyon. Ang laki ng pagkakamali ko. Mas lumala ang kanyang pagkalulong sa droga. Nasayop ko sa pagtuo, matod pa ni Amy, no? Nasayop ko sa pagtuo nga magbag-o na si Bongbong. Pero mas nisamot nga yung bisyo nga dihang nagminyo. So, duha na sila nagamit, guro. Sige. Ating tiwason. Dahil parehas pala silang mag-asawa. Grabe ni. Basta-basta nga kuan istorya. Alam ng mga tao doon na halos hindi siya pumapasok. Tuwing kukumprontahin ko siya, ay nagsasabi siyang magbabago na siya, aalisin na niya ang bisyo. Hanggang sa may nagsumbong na naman sa akin na sa paggising pa lang sa umaga, kasabay ng almusal, marijuana pala. Grabe. Dili kini istorya, mga higala, no? Dili kini istorya nga gikan sa oposisyon, dili pud sab kini chismis gikan sa kanang limbong tikas. Gikan ni mismo, no? Gikan ni mismo sa igsuon ni presidente. No? Grabe. So, siya gud mismo nakabalo kung unsay mga gipangbuhat ni Presidente Marcos. Sige, atong tiwason. Maghapon sila. Lahat sila nagiinuman at gumagamit ng cocaine. Grabe nga. Kasama ng asawa Revelation. at barkada. Tulad ng ama ko, kinastigo ko ang mga barkada niya. Ang nasirang si Bong Dasa, si Edvi Cruz, Inigo, Tony Boy, Sap Anton, alam po ninyo yan. Paano nagre-resign na sa takot ang mga pulis nila at staff dahil sa lumalalang bisyo. Grabe. Kung tinuod ni, national security issue kini. Integrity issue, no? Especially leadership issue. Naimo siyang presidente. Di ni basta-basta nga revelation ni Senator Amy. Inayos ko sila dahil gusto niyang ituwid ang buhay niya. Gusto niyang mag-vice-presidente. Hindi siya pinalad at lalong nagkaroon ng oras para sa bisyo. Simula noon, naging malabo sa amin ang lahat. Kaysa mag-away, bigla na lamang lumayo ang loob namin sa isa't isa. Noong 2016, kasabay ng kampanya ni dating Pangulong Duterte laban sa droga, lumabas ang pangalan ni Bongbong sa listahan. Nakasama siya sa listahan ng mga celebrities, mga artista, Maricel Soriano at iba pa. Masinsinan kong kinausap si Pangulong Rodi. Halos manikluhod ako. Sinabi kong ayon sa kapulisan, dapat unahin, usigin ang mga pusher at saka na lamang sagipin ang mga user. Naligtas si Bongbong. Labis ang takot ko at pag-aalala. Kinausap ko siya at nagsabi siyang talagang siya ay nagbabago na. Muli at lagi, hindi ako nawalan ng pag-asa. Ako'y naniwala ulit. Mula noon na natatanggap ko na lang na balita tungkol sa kapatid ko ay regular na pagpapadoktor. Kaya kumalma naman ako. Iniisip ko,
Totoo, dahil naopera na ang tuhod niya sa gout. Siguro, totoo na ito. Hanggang nito, nalaman ko na tuloy ang paggamit niya sa mga party na garapalan naghahain ng droga. Pinagmamalaki pa ng mag-asawang kayang-kaya nila ang microdosing ng cocaine. Hati-hatiin daw para 4 na beses sa isang araw. Hindi mabibisto. Ang pampapadoktor, pinalabas nilang pag-stem cell. Nagpapalit daw ng dugo, nagpapa-blood transfusion. Kayang-kaya raw, hindi ko maintindihan ang pinagsasabi. Noong 2021, kahit papano, nagkikita kami at nagkakausap. Sumamba siya sa aking talagang hinintunan niya. Naniwala ako kasi sabi niya gusto niyang tumakbo. Ang sabi ko, tutulong ako sa abot ng aking makakaya. Ipinakilala ko si Bongbong kay Inday. Naging magkatandem sila. Pagkatapos noon ay biglang hindi na niya ako ulit kilala. Kahit si Inday, nagtataka, bigla ako naitsapwera. Kahit ganon, nangampanya pa ako para sa kanya, kahit si Inday na lang ang aking nakakausap. Hindi ko alam bakit ako nakaban sa headquarters nila sa Mandaluyong. Hindi ko alam bakit walang nagre-report sa akin tungkol sa kampanya. Sa totoo lang, masakit mang aminin, nung dinidisqualify na siya, halos papaboran ko na sana. Dahil may nagsumbong sa akin mula sa kanyang campaign team na gumagamit na naman siya. Nung sinabihan ko, siya at mga taong nasa paligid niya, nagkaisa silang tuluyan akong alisin sa kampanya na ako naman ang bumuo. Sinabi nilang gusto ko na siya ay ma-disqualify para ako ang pumalit. Hindi totoo yun. Iniisip ko ang kalagayan ng aking kapatid at paano siya magsisilbi kung ganyan ang kalagayan niya. Pero pinaparating sa akin na hindi siya lulong at minsan na lamang tuwing nagpa-party. Hindi ko maipaliwanag bakit gusto kong maniwala at hindi mawalan ng pag-asa. Noong nanalo siya, naging pinakamalayo na kami sa isa't isa. Maliban sa opisyal na tagpuan at kapag pumupunta yung nanay namin, hindi ako sumama sa loob ng 3 taon dyan sa Malacanang. Dahil lantaran na doon ang inuman, ang paggamit nila ng cocaine at mga bawal na gamot. Hindi ba ninyo nakikita, naririnig, kakaiba na siya magsalita. Hindi na maintindihan kung ano-ano na ang sinasabi at wala na sa sarili. Nagtatago sa kabaitan niya ang pang-aabuso niya sa droga. At nagbunga na ito ng mga nakakapinsalang maling desisyon. Hinayaan niyang kumilos ang mga nakapalibot sa kanya. Yung mga umaastang presidente habang nilululong siya ng mga ito. Hindi na kami nagkausap. Sa harap ng publiko, pinipilit kong magmukha kaming maayos. Pero wala na kaming koneksyon. Hindi ko hinihiling na maunawaan ninyo ako, lahat kayo. Sa palagay ko, ang makakaunawa lamang sa akin
ay ang mga pamilyang may pinagdaanan sa adiksyon, sa inom, sa sugal, sa alak, sa bisyo, higit sa lahat, sa droga. Pag hindi ko siya nakakasama, buong aking loob na ipasok sa institusyon, ipagamot, iparehab ko na yan. Pero tuwing maghaharap kami noon, hindi kaya ng aking kalooban na gawin yon. Tuwing magsasabi siya sa akin na magbabago na siya, hindi ko siya kayang tiisin. Hindi ko kayang ipagkait sa kanyang pagkakataon at pagbabakasakali. Umaasa ako at laging nananalangin na sana, oo nga, nagbago na siya. Hanggang dumating ang 2024 at 2025, yung bisyo niya na ang dahilan ng pagbaha ng korupsyon, kawalang direksyon, at maling-maling mga desisyon. Walang accountability, wala ng hustisya. Hindi na niya alam ang nangyayari. Hindi na pinapaalam sa kanya ang mga pangyayari. Sinamantala ng mga ito ang paggamit niya ng droga. Kinangkam na nila ang kaban ng bayan, habang ang mga dating tumatawag sa amin ng magnanakaw ay nakakita ng pagkakataon sirain ang lahat. Nagagamit na nila si Bongbong para sirain si Inday. Itinutulak pa nila si Bongbong at ang bayan sa bangin para umastang tagapagligtas. Mula sa pagtraidor at pagpapahamak kay VP Inday, sa confidential funds na kung tutuusin ang galing naman sa opisina ng Pangulo, hanggang sa pagpadukot sa dating Pangulong Duterte para itapon na lamang sa ibang bansa. Ang kabaitan ni Bongbong ay naging kalupitan. Garapalan ng pagtatakip sa kanya ng mga nasa Congress, sa Senado, mga miyembro ng kabinete. Kitang-kita na ng taong bayan, wala nang puwang ang kahihiyan. Para bang nauulit ang bangungot ng kasaysayan dinamas namin noon. 68 years old po ang tatay ko nung pinatalsik sa pwesto. 68 years old na rin si Bongbong ngayon. 68 years old to si senior nga Marcos. Karon ang si BBM is 68 years old pod. So grabe ka coincidence kayo, no? So unsay kuno ni? Unsay tubag ni Aimee ni? November 17 din noong 2021 nung nakumbinsi ko si Inday na magbise kay Bongbong. November 18 po, bukas, ang ikatlong araw natin. 9 na taon na nakakaraan, saktong November 18 pa talaga, na pinalibing ni Pangulong Duterte ang tatay ko sa libingan ng mga bayani. Halo-halo na ang aking nararamdaman, pero alam kong ito ang dulo at hangganan ng aking pagtitiis at pananahimik. Hindi na tayo mananahimik. Dahil na lamang kong pati ang mga anak niya ay nagdodroga na. Kinasusuklaman ko pa ang pag-alok ng mag-inang si Sandro ng droga ang aking mga anak at iba pang mga kamag-anak. Yan ang hindi ko na mapapalampas.
Sa loob ng halos 4 na dekada, wala akong ibang pinangarap kundi maipakita sa sambayanan na hindi kami masamang tao. Hindi masama ang pamilya Marcos. Gusto kong ibangon ang dangal ng aking ama sa pamamagitan ng nagpagtatrabaho para sa bayan. Murag ni hunong man ang tao pag ingon nga kuan, di kami masama. So, tiwason. Sinikap kong maging mabuting gobernador, kinatawan, senador. Hindi ako halos nagpapahinga para makapag-iwan sana ng legasiya na kapag sinabing Marcos, nabawi na namin ang tingin sa nakaraan. Ngunit sa kagustuhan kong maging responsableng anak, matupad ang pangako ko sa aking ama, nabigo akong maging mabuting kapatid. Naging mahina ako kay Bongbong. Sa kapulisan at sundalo, sa lahat ng mga leader at tagapagpatupad ng batas, siya ang Pangulo natin ngayon. Sinabi ko kung... No? So, matud pa ni Amy, naging mahina ako kay Bongbong. Giangkon pa mismo ni Senador Amy nga nahuyang siya. Kung naluya siya ba? Na-disappoint siya sa sa iyang igsuon. Kay naningkamot siya nga tarungon ang imahe sa iyang pamilya o magbilin og kanang bag-ong legasiya. Apan napakyas siya tungod sa mga binuhatan siyang igsuon. So sama sa iyang giingon, no? Naging mahina ako kay Bongbong. Gusto ko bag-uhon ang iyang pagtanaw sa aming pamilya, no? So pero hindi ko kaya dahil sa ginagawa ni Bongbong. So, kini ang pulong sa usa ka igsuon nga nasakitan og napulan na sa sulod sa pamilya. Grabe ang mga revelasyon ni Amy Marcos. Anong kalagayan niya ngayon? Tulungan niyo akong mapabuti ang kanyang kalagayan. Tulungan niyo akong matulungan siya. Hindi niya ako kalaban. Ang kalaban niya ay ang sarili niya. At nadadamay ang bansa sa laban na yan. Bilang senador at lingkod bayan, batid ko ang mga problema at gaya ng bayan, alam ko rin ano ang solusyon. Sa pagkakawatak-watak, patuloy na pamumulitika, pagnanasa sa kapangyarihan ng mga talunan naman, kaguluhan sa Mindanao, alanganing gyera sa China at Estados Unidos, kawalang pananagutan sa flood control scam, garapalan takipan, panggigipit sa hindi kaalyado, pagkakanulo sa kapwa Pilipino, pagdakip sa dating Pangulong matanda't may sakit upang ihagis lamang sa bansang dayuhan, pagsadsad ng piso, paglaganap ng gutom, paghihingalo ng ekonomiya, at pagsasawalang bahala sa taong bayan. Ang delubyo at kalamidad na nagdudulot ng parusa, ang korupsyon na nauwi sa kawalan ng tiwala at hustisya sa Pilipinas, sa kanyang pamahalaan, lahat ng yan ay masusolusyonan kung ikaw, aking kapatid, magsaayos ng iyong sariling kalusugan. Kapag humupa ang ingay sa politika, kapag umuwi na kami sa aming pamilya, hindi bilang senador, kundi bilang ate, bilang si Manang Amy ni Bonget, kaya itong sasabihin sa harap ng taong bayan, sa harap ninyong lahat at sa harap ni Bongbong.
Bonget, magtatatlong taon na tayong hindi nagkakausap. 3 taon ko nang sinusubukan muli na ako'y pakinggan. Siguro ngayon ay makakarating ng buo ang gusto kong sabihin. Walang mababawasan, hindi madadagdagan. Bongbong, nag-aalala sa iyo si Manang. Tuwing nakikita kita sa TV, gusto kitang puntahan. Napakalaki ng pinagbago mo. Itsura, pagsasalita, takbo ng pag-isip. Minsan, napapatanong ako sa sarili ko, ikaw pa ba yan? Si Bongbong ba talaga yung nakikita ko? Pero ako, ading ko, ako pa rin ito. Ako pa rin ang ate mo na tumayong ama't ina sa inyo sa ibang bansa. Ang kasama no sa sumubok na sanggain lahat ng sakit para sa iyo. Ang kapatid mo na hindi mo kailangan hingan ng tawad dahil agad ka nang iniintindi at tatanggapin dahil mahal kita. Nasa Bagong Tipan, kay Lucas, Kapitulo 17, versikulo 3 hanggang 4. Kung magkasala ang iyong kapatid, sawayin mo siya. At kung siya'y magsisi, patawarin mo siya. Grabe. Tama na, ading ko. Tapusin mo na ang paghihirap mo at ng bayan. Gaya noong umalis tayo sa palasyo, kaya ko pa rin hawakan ang iyong kamay. Huwag kang matakot. Malaki na ang dulot sa iyo ng droga. Sinisisi ko ang sarili ko dahil hindi ako nakinig sa mga sumbong. Hindi ako nakialam. Hindi ako maniwala. Pero hindi pa huli ang lahat. Tama na, ading ko. Magpahinga na tayo. Umuwi na tayo. Magpagamot, magpagaling at nangangako ako. Hindi ako malilingat. Hindi ako magkukulang. Lahat ng kasama mo ngayon, hindi natin kasama sa pinakamadilim na bahagi ng buhay natin. Kasama mo sila ngayon dahil nasa taas ka pa. Ako at ang ating mga tunay na kapatid dito sa Luneta ang kasama mo kahit magdilim ulit ang lahat. Talikuran mo ang iniisip at ibinubulong nilang ambisyon. Unahin na natin ang kalusugan mo dahil sa adiksyon nabigyan mo ng malubhang karamdaman ang buong bansang Pilipino. Matatanda na tayo, sakitan na si Mami, alagaan na lang natin ang isa't isa. Kaliwat kanan man ang panghuhusga sa akin, malinaw sa aking puso na dapat mauna ang Diyos, ang bayan, pamilya at sarili. Hanggang sa mga oras na ito, Bonget, gusto kong malaman mo na hindi kita sinusukuan. Hindi ko kakayanin kung mapapahamak ka. Kaya hinihingi ko na tayo'y umuwi na, mamahinga alang sa iyong kalusugan. Kaya kung mabigo at mawala sa iyo ang posisyon, pero hindi ko kayang mawala ka sa amin. Ayusin mo ang sarili mo. Magpagamot. Alisin ang droga sa iyong sistema. Grabe, ang giingon ni Amy, wala siya gi-direct mismo nga
BBM resign, pero grabe nga pasumbingay, nagpakiluoy siya. Isip usa ka igsuon, no? Kinsa may dili matandog ana nga nagpakiluoy ang imong magulang nga mao ni mao na magbag-o na ka. So dako kay ni og impact ni BBM kay iya ning igsuon mismo. Wala akong ibang gusto kundi gumaling ka, malampasan natin ito muli. Dahil wala akong ibang hinahangad bilang ate kundi maging masaya ka, maging ligtas sa panganib, malusog, matagumpay sa buhay. Itama ang mali, labanan ang adiksyon, at ako hindi kailanman aalis sa iyong tabi. Susuporta at hindi titigil manalangin kasama ninyo dito sa Luneta at sa buong mundo. Dahil iyon naman ang tungkulin at ibig sabihin ng salitang kapatid, kapatid, mabuhay kayong magkakapatid. So grabe ang revelasyon ni Senador Amy Marcos nga batok siyang igsuon si BBM kagabi. So kini dili ordinaryo nga impormasyon, dili sab kini propaganda gikan sa opposition, gikan sab kini sa sulod sa pamilyang Marcos. Matud pa niya, nasayop ko sa pagtuo nga nagbag-o na si Bongbong. Mo na iyang unang giingon, di ba? Matud niya, nisamot ang iyang bisyo pagkahuman nga naminyo. Kay ug kuno, duha na sila ni First Lady nagamit og droga. Mga kabaruganan, kung adunay tao nga makaila sa presidente, kinsa pa man di ay iyang igsuon, di ba? Iyang igsuon mismo. Dili lang kay kanang mga tao diya nga nasa gawas, bayarang vlogger diya. Kaila din mong Bongbong, wala mo kaila. Mismo iyang igsuon, nag-ingon. No? So, klaro kaayo, gikan sa sulod sa pamilya, dili sa gawas. Matud pa niya, lantaran ang inom, droga sa Malacañang. Sunod niya, giingon ni Amy nga, tulo ka tuig siya, dili mo sulod sa Malacañang, tungod kay lantaran daw kaayo ang mga inom, droga, mga kabaruganan. Kung tinuod ni, dili lang moral issue, dili lang personal family issue, kini nagyud ang national leadership issue. Kay mismo siya, presidente gud siya. Ang integrity sa opisina sa presidente, ang pagtan-aw sa publiko sa gobyerno, tanan maapektuhan. Matud pa niya, adunay nitug-an sa iya nga apil ang marijuana sa pamahaw sa presidente. Grabe. Kung tinuod, mga igala, dako kay epekto sa pagunahon na o kapasidad sa pagdumala sa nasod. Ang presidente, kinahanglan alerto, klaro ang desisyon sa gobyerno ug dili maapektuhan ng mga substance abuse. Kung bakak, dako kay problema sa kredibilidad ug moral integrity sa pamilyang Marcos. So, grabe. Kay aduna po yung mga uban pod paghuman sa speech ni Amy gabi, nanggawas na pod ang mga trolls, nanggawas na pod ang mga propaganda. So man nga mga propaganda. Kining mga bayarang vlogger, samtang naglupad ang mga impormasyon ni Amy, revelasyon, maski klaro na gani kayo ang pasumbingay ni Amy, ilang gi-frame nga narrative nga tarong ang gobyerno og misinterpretation lang ang iyang gisulti. Kinsa man mo para mo istoryana, igsuon mo, pamilya mo, parente mo, mismo iyang igsuon. Maoy nag-istorya kabahin sa mga panghitabo sa kinabuhi ni Marcos, ni BBM. Kini nagpakita sa dakong problema kung kinsa ang nagkontrol sa impormasyon, nagkontrol sa hunahuna sa katawan. Ayaw mo magpatakag istorya. Inyo mang i-brainwash ang mga tao. Kini atong labanan karon. Kung dili ka, ikaw mismo, kung dili ka magunahuna o magtanaw sa tinuod nga mga facts, dali ra gyud ka ma-brainwash. Samot na og bayaran ka. Kining mga bayarang
Sus, kini mga bayaran nga mga vlogger. Pila may bahin ninyo, ana? Mapalit ba ninyong prinsipyo? Kung ako pa ninyo, gamitig pagka-bright ninyong pagkabugo. Gamiti ba? Utok. Di lang kay puro, kuan ba? Istorya. Klaro na kaayo. Igsuon na mismo. Dagan pa mong mga anggulo nga pangitaon kay para lang mulihis nga dili tinuod ang ipang istorya ni Amy. Iyan ang igsuon mismo. Unaon ninyo na. So mga kabaruganan, ato lang barugan ang tinuod, prinsipyo o katarungan. Dili ni para sa partido, dili pud ni para sa dili pud ni para sa bayad mismo. Di man ta wa man ta gibayaran. Dili ta magpadala sa mga trolls o propaganda. No? So salamat sa inyong pagtan-aw hangtod sa sunod nga episode sa tuang baruganan. Kini si Kasamang Chel o kini ang Baruganan Podcast. Barog sa kamatuoran, barog sa prinsipyo.